Uy, Ba't pabaliktad? Baliktad. Pag ganun ako guys. Alam niyo ako tutulungan. Hindi, may tali dyan ah. Hindi pa dati yung puno. Kaya nga. May tali. Tali magdadala. Ah, doon na lang. Kunwari kayo yung Princess Jasmine. ano, nagsusurfing ka? So mag-surf doon oh. Dali, sige. Papalayo ako. Huwag ako! Po yung mga kagigising lang, mga driver ko. Pagod siya. Ah, Pagod yan. 6 silang driver eh. Ako lang yung tulog. Sana oil. Ano, ako pa magpapatawa?